Okay, ito na. So, palago na tayo. Nandito sa harapan. King Vincent Mercado. Kasi Agapito. Banlog. Naku, marami-rami rin itong mga ito, ha. Oh! Diaz na sa harapan. Sumusunod si Dennis Rivera. Okay, ito na. So, andito tayo ngayon sa Barangay Pula Natividad, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija. Sa palaro ng kanilang barangay, sa sponsor ng ating RM Farmhouse, Boss Boy at Magpili. Shoutout natin si Barangay Captain Erlinda Crisostomo ng Barangay Pula at si Idol Robin Hipolito. Okay, ito na. So, palago na tayo. Nandito sa harapan, King Vincent Mercado. Kasi Agapito, Banlog. Naku, marami-rami rin itong mga ito, ha. Gandang bakbakan to. Uy, napag-iwanan na ito isang Team Lupaw. Idol. Namus pala dito. Uy, sata dito sa mga nanonood dito. So, napag-iwanan na kagad to. Herbert Bautista. Unang bugso pa lang talagang madiin ka agad yung kanan ng ating mga riders sa harapan. Mayroon na agad bumibitaw. Wow, Lupaw. Dito to. Hey! Naku mo, si Kulog. So, umiikot na tayo. Si Daniel Diyos yung nasa harapan, ha. Sila King Vincent Mercado. Kasi Agapito kagad yun. Anyari. So, hindi makadikit. Itong si Herbert. Oo, mabilis yung bala. Ito na natin mga last. Magkakateam pa to, ha. Hoy, isang team kayo. Shoutout kayo mga idol. Yun. So, tignan natin kung meron tayo naka-breakaway. Uy, may natutupo tayong grupo, ha. Pero marami pa rin to. King Vincent Mercado, Dandex, kasi Agapito. Ito na sa breakaway natin. Marami-rami to. So, ito na yung ating mga breakaway. Bilangan natin, 2, 4, 6, 8, 10. Mga almost 10 riders. Ito ang ating mga breakaway group. Andito, dalawang Dandex. Tatlo. Rayo Diaz ng El Capitan. Si Maki ng Biker Dude. Russell Agapito. DLC na natin kung makakatakas itong ating mga riders. So, napakaraming sakyan. Nakikipagpatintero ka rin talaga dito, eh. So, ma-advance na si King Vincent Mercado sa harapan, ha. So, Edmond, Gregorio, Janis Agbanlog, andito sa ating breakaway. So, kung tayo doon kay Russell, ikot na pala tayo dito, ha. So, para tayo mga nanonood dito. Ito pumaparap, itong si King Vincent Mercado. Nasa likod niya itong si John Rex, Russell, Daniel Diyos, Maki, Rayo, Dennis Rivera. So, may pumapaharap na tayong riders. Naiiwan itong apat. Naiiwan tayong apat na riders. Pero meron tayo na breakaway, ha. Inihiwalay na sila King Vincent, Russell, GLC, si Daniel Jos Campos. Dati tayong nanonood dito sa Barangay Pula Natividad. Hoy!
Mukhang hiwa-hiwalay na nabitak na sa tatlong grupo. Itong ating breakaway, 4 to, tapos meron tayong 4. Sa harapan niya pa, 3 na yung ating breakaway. Tignan natin kung makakadikit pa yung mga Dandex doon. Si Ray Diaz ng El Capitan. Okay, meron tayo na buong breakaway. John Rex Agbanlog, King Vincent Mercado, itong si Russell Agapito. Okay, this is our 3-man breakaway. King Vincent Mercado, rider number 18. Rider number 9, Russell Agapito, ayun yung nakakulay blue. Itong si John Rex Agbanlog. Sila yung ating tatlong breakaway. Pero feeling ko magkasama itong si Russell Agapito and King Vincent Mercado, ha. Mapagkakaisa na naman itong si John Rex Agbanlog na ang Dandex na nakakapit dito sa ating breakaway. So lumalamang na sila 200 meters. Wala na akong matanaw dun sa likuran. Russell Agapito yung mahatak dito sa ating grupo. Tignan natin kung may kakawala sa tatlong to, ha. O makakawala ba itong si Russell o itong si King Vincent Mercado. Okay na speed, 45 kilometers per hour. Tignan natin dito yung second group kung gaano sila kalayo. Okay, ito yung ating second group. Si Dennis Rivera, sa rider. Si Tutu yata yun, ha? Tabi-tabi na. So ito yung ating grupo, Rayo Diaz, si Maki. Hoy! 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 This is our last group. Si Dandan nandito, Rayo Diaz, si si Maki. Si Maki ba yun? So may kakalayo na itong ating last group, si Edmond, si Franz Joseph pa ito. So sasalungan na nila yung ating breakaway. Ito yung ating tatlong breakaway. Uy, hindi pa rin kumakalas, ha. Nunod dito, yun. So ito yung ating dalawang second group, si Dennis. So ito na yung ating dalawang second group, si Dennis Rivera ng Dandex at saka isang naka-blue. Tignan natin kung maditikitan pa nila yung ating dalawang breakaway. Ma-advance na 200 meters, ha. So mahabol pa. Mukhang didikit pa itong third group natin doon sa dalawang second group. Bumilis itong tatlo na itong grupo na to, ha. Pero hindi na tumatrangko itong si Dandan, Daniel Jos Corpus yung naka-block. Pero pilit na dinidikit ni Rayo Diaz para madikitan nila yung ating tatlong breakaway. Speed nila 38, medyo mabagal na naman, ha. Pero si Francis Roy ng Biker Dude. So sasalubong naman nila yung ating tatlong breakaway. So ito na, naka-U-turn na naman to ating tatlong breakaway pasuba, ha. Strong headwinds. Malakas yung hangin, ang takbo nila 39. Almost 200 meters na ang nilalabang ng ating tatlong breakaway dun sa second group. Baka magpang-abot yung ating second group, ha. At sa mga tao dito, mukhang pinapagod-pagod muna nila itong si John Rex Agbanlog. Saka nanuluto. Malakas yung hangin talaga. So maraming nanonood dito, ha. Okay, second group natin. Almost 300 meters lang nilalamang ng ating breakaway dito sa dalawang second group, ha. Okay, ito yung ating last group. Uy, umaadbas na itong si Francis. Sinutungis ngayon ni Daniel Dosa. Bumibilis, oh. Hey! Ay! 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 Gusto niya, oh. Oh, yun, oh. Dali. Naiya pa. Okay, so ito na yung ating tatlong breakaway. Tatlo pa rin. Pagpasuba, ha? Yun, oh. So mabagal na yung takbo dahil medyo pasuba yung ating kuhan. Siya pinagdadala ko si Sira. Ruta. Okay, ito 250 meters si Dennis Rivera and si Tuto. Ito ating dalawang second group. Aka Ian Timbang. Uy, mukhang dumidikit pa tong grupo, ha. Malapit, ano? Hindi nakadikit tong si Rayo Diaz, oh. Tumalapit sa second group, delikado pa.
Rayo Diaz yung nagdadala at si Dandan nasa likuran. Edmond, Bacudo, si Franz Joseph. Oy, nasa lubong naman nila itong ating breakaway ha. Ano ka? Siyempre, gagala. Ay, dalawa pa dito, may dalawa pa. Okay. Katabi sa mga nanonood dito. Okay, ito na yung ating breakaway. Naku po, yun, nawala si King Vincent Mercado. Nawala si King Vincent Mercado dito sa dalawa. Mukhang nagkaroon ng mechanical problem. So, dalawa na lang yung breakaway natin. So, ayun, ito na si yung Kalabaw. Si Kalabaw tuloy, si King Vincent Mercado. Mukhang na ipag-iwanan ha. Mukhang nagkaroon ng problema. Mukhang may flat tire. So, ito, humahabol yung Kalabaw. Yung Kalabaw tuloy. Ipakitabi po yung Kalabaw. Baka rumimati to. Bumibilis ng dalawang second group natin ha. Dennis Rivera at si Tuto. Oh. Okay, so ito natin dalawang breakaway yan. Dalawa na lang to. Dalawang magkakampi. Ngayon, so dalawa na lang itong breakaway natin. Buwang pakakalasin ni Janice Agbanlog itong si Russell Agapito ha. Ayaw nang patikitin ni Janice Agbanlog si King Vincent Mercado. So hindi naman pumakalit itong si Russell Agapito sa trangko. Kaya kung makakadikit pa itong si King Vincent Mercado dahil nagkaroon ng problema yung kanyang bike. So ang speed nila 50 ha. Tingnan natin kung tsaga o makakakapit pa rin itong si Russell Agapito. Tumitingin sa bisikleta, mukhang nagkakaproblema rin yung bisikleta itong si Russell Agapito. Okay, ito pa lang si King Vincent Mercado. Almost 200 meters na nalalamang ng dalawang breakaway dito kay King Vincent. Tingnan natin kung makakadikit pa to ha. Si King Vincent Mercado, ito yung ating dalawang breakaway oh. Makakadikit pa kaya si King Vincent dito? Okay, maka 200 meters na ang inilalamang ng dalawang breakaway dito kay King Vincent. Okay, ito yung si King Vincent Mercado, ang dating K-player ng Biker Dude. Itong si King Vincent Mercado, rider number 18. So almost 200 meters ng lamang ni Agbanlog at Russell Agapito dito sa Sprint King na ang Biker Dude ngayon ay nasa Team 7-Eleven na. Press from China pa to ha. Kaya lang ganun talaga ang laro. Kung minsan minamalas, nag-aabol Rayo Diaz. Tingnan kung makakadikit si Rayo Diaz dun sa dalawang second group. Medyo pasuba talaga itong ating ruta. Ride 40 kph lang. So ito pa yung ating last group, humahabol. So 200 meters na. May lalayo pa kaya ni John Rex Agbanlog. Oh, makakakapit pa si Russell Agapito. Oh, makakadikit itong si King Vincent Mercado dun sa ating dalawang breakaway. Okay, talagang napakalakas ng hangin. Kitang-kita mo sa dami. King Vincent talaga humihingal din ha. Ang daming nanonood dito oh. Okay, ito na yung dalawang breakaway. Nasa lubungan na si King Vincent. Talaga hindi pumapalit sa trangko si Russell ha. Hindi pa rin nawawalan ng pag-asa itong si King Vincent na makadikit dun sa ating dalawang breakaway. Talagang solong pumipidal ito ha. Okay, ito yung ating third group. Dennis Rivera and si Tuto. Ito naman, solo rin nag-aabol. Solo third group, fourth group. Itong si Rayo Diaz. Dikitan mo. Okay, last group natin. Si Dandan naiwan dito. Si Edmond. Si Francis. Puro kakaway. Hey. Ito natin yung dalawang breakaway ha. Okay, sundan natin. So, lumalayo yung lamang nila dito kay King Vincent. So, si Janice Agbanlog pa rin yung nasa trangkuhan. Hindi talaga yung inilalayo dahil talaga pag nakadikit si King Vincent dito, medyo dihado sa rematehan. Dahil walang pang remate pero may pang maintain. Last 2 laps. So, mabilis yung hatak ni John Rex Agbanlog, yung Dandex.
Speed nila 52. Talagang gusto din niyang pakalasin itong si Russell Agapito, pero talaga nakatutok lang. Ganun talaga, diskarte yan ito eh. Yun ang diskarte nitong si Russell Agapito. Ang gusto niya makalapit, tumatikit sana dito si King Vincent Mercado, pero palayo yung agwat. Kanina mga 200 meters lang, ngayon mga 250 to 300 meters na ang lamang ng ating dalawang breakaway. Pinaglalabanan dito talaga eh, siyempre premyo. Data dito sa mga ako natin, tanod yun. So ito pa lang, salubong pa lang din itong si King Vincent Mercado. So last 2 laps na lang tayo. Ay pagkakataon pa kayang dumikit si King Vincent Mercado rito. Speed nila 42. Pag pabalik tayo sa finish line, talagang pasuba eh. Grabe ang crosswind, strong headwinds eh nga pala. Grabe yung trangkuhan itong si Janice Agbanlog ha. Hindi na tumatrangko itong si Russell Agapito. Talaga dapat ilayo ito ni John Rex. Dahil pag hindi yan nailayo, nakadikit si King Vincent, yari 10th place ang labas. Dahil mga sprinter yung mga yon. Mahabol pa rin itong si Reo Diaz oh. Oh, shot, okay. Kaya para may video lang. So talaga diskarte yan to. Ganun talaga. Nanonood dito. Shout out. So talaga marami ring mahihilig na riders dito sa Pulang Luwa Barangay Pula. Ayun na tayo nanonood dito. Shout out ka, shout out. Okay, ito na natin ano. Kung pala ito, rimatihan na to. Okay. So, pagbalik rimatihan, San Nexang Bandog pa rin ang umahatak dito kay Russell Agapito. Kaya anong magiging diskarte ni John Rex dito? O kailangan niya bang pakalasin? Kung kaya niyang pakalasin itong si Russell Agapito. Dahil yun na lang ang diskarte niya rito eh. Kailangan sa huling meters ay mapabitaw niya itong si Russell. Ay, ito na! Pagbalik rimatihan! Okay, ito na! So, mga nasa kaliwa itong si Russell Agapito. Ito na mo rin, paggandahin mo. Ito na, pumiglas na si Russell Agapito. Iniwanan niya na itong si John Rex Agbanlog. So Russell Agapito lang mananalo. Hindi na po tumira si John Rex. So ating panalo, press from abroad, Russell Agapito ng Team 7-Eleven. Yun! Itong si Russell Agapito. Yun, dami nanonood na tao dito ha. Good, second place natin John Rex Agbanlog. Ang nanonood dito third natin King Vincent. Okay, tigarin tatlo, tigarin kung mag-iiriwa dito. Umangat na sa kaliwa si Reo Diaz. Ayun, balatat Reo Diaz na sa harapan. Sumusunod si Dennis Rivera. Balatat, umangat na si Dennis Rivera. Reo Diaz, si Dudo. Yun.